Yun, bali binabalik na namin siya. Kasi nung binaybay namin yung linya nitong camshaft sensor kahapon, walang negative. Yun talaga yung naging problema nito. Walang wire ng negative dun. Tapos dahil nga sa siguro mahina yung signal na nakukuha niya sa dati sa body ground, yung isang pin ng sensor medyo sunog. Kaya pinalitan na rin namin diretso yung camshaft sensor. Napalitan na, goods na yan. Ibabalik na lang namin. Diba? Binaybay namin to. Walang negative na signal. Pero yung dalawang linya papuntang computer box, buo. Yan. Ito yung inulit namin dyan. Ang ground dyan. Yan yung naging problema. Kaya kung sa inyo magkaroon din kayo ng ganong problema, trace nyo lahat, wirings. Diba? Sabang camshaft sensor tayo. Ito kasi yung nag-signal para magbigay ng power para dyan sa cylinder number 1, 2, 3. Ito yun. Kita nyo yan. Yung isang pin na yan, ito yung pinakagilid. Yan, paputol na yan. Paputol na dahil nga sa siguro yung linya na papunta sa negative na hihirapan siya kumuha ng signal. Kasi yung negative ay naglulos hanggang sa nawala na ng linya yung negative. Yun na, bigla na lang namatay, diba? Kasi wala na siya binibigay na signal. Camshaft sensor ng D64, nagpalit tayo kasi biglang namamatay. Fix na natin yung ginawa natin. Yan, i-fix na. Kasi na-trouble na natin. Hanap natin kung bakit walang signal yung camshaft. Tapos kung sinik natin yung camshaft sensor, pabigay na rin yung isang pin. Dahil sa corrosion, tsaka siyempre mahina nga yung signal na nakukuha niya. Medyo nag-iinit siguro yung isang pin na yun. Yun, pinalitan na natin naghalong bagong camshaft sensor. Ito yung pinalit. Ito yung sira. Tapos na-trace natin kung bakit ito ay naglulos, bakit wala signal yung isang pin ng camshaft sensor. Bali negative yung walang signal. Wala na, okay na. Nakapitan na natin. Abangan nyo na lang yung nito, andar nito. Mamaya pagtapos. Ayan, okay na. Zero road test natin, tagarin natin kalsot. Yun, niro-road test na natin. Ayun, yung pinakagawa pang driver. Niro-road test na natin. Yan. Ingat po. Sige. Diretso lang, diretso. Diretso lang, diretso. Yun, oh, gumagana na. Hop! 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 Lalim! Lalim, atras! Okay. Yeah.